Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Afternoon po sa Indoga Boss, mga tugang, saro na naman pong edisyon kang programang Kaya, digdi po sa DCGB, sa tuyang tuto karon ngunyan, para po mahiras ang best practice din sa pong eskwelahan, sarong teacher, mga tugang para po sa pagtatabang, para po sa environmental protection, as in preservation, lalo na po may kinaraman sa isyu sa basura, digdi po sa satuyang syudad. No? Sa basura po sa bilog na Pilipinas, takon ang pinagigibo po sa mga lugar, sa mga barangay, sa mga eskwelahan, bako lang ang impakayan sa mismong lugar, kundi po sa bilog na mundo. Ano? Kung nagkakaigwa kita ng pagbabawas ng mga basura, digdi po sa tuyang lugar. So, obheto po kan sa tuyang programang Kaya, mga tugang na maihiras ang mga best practices. Maihiling po kung ano ang mga pwedeng ma-replicate sa halit sa sarong lugar, pasisiring po sa sarong lugar, asin maihiras po sa mga nagdadangog tangani po na mas lalong makahiras kita nin kaaraman para po sa tuya mga tugang na mga kababayan. Ngunyan pong aldaw, ngunyan pong hapon sa tuyang programa, ang sa tuya pong bisita iyo po ang sarong Master Teacher 1, Doctor of Education po ini, mga tugang sa nag-teach po siya sa Albay Central School, no? And siya po naka-discover ng sarong app, no, para po magamit sa pagmomonitor kan mga basura. Ipapaistoryata ang kay Madam kung paano siya nako itong sarong app na ito, asin paano po siya nakaduman, and nata po ta siya na-involve duman. Magayon po sa iyang history kung paano niya nakuha ito. And ngunyan, saro po yan sa, actually ginamit niya po sa iyang dissertation, sa iyang doctoral, yan po sa Bicol University. And with that po, magagamit yan kanibang mga eskwelahan sa tuya tabing syudad. Bako lang didi kundi maski sa ibang parte kang Pilipinas, pwede pong mahiras ini. Sa tuya pong guest ngo yan, si Madam Dr. Rainier
Riniel Navarro, Albay Central School. Madam, Dr. Riniel, maray na hapon po. Good afternoon po. Magandang araw po, Sir Henry, at sa gabos po na nagdadangog sa satuyang programa. Maraming Opo. salamat po, naimbitaran po nindo ako digdi. Opo. Dakulaon na bagay na maibahagi po ining mga aktibidad na arog na kayo lalo na para sa mga estudyante para mas lalo pong alagaan ang kalikasan natin. Yes, opo. Kumusta, Madam, ika bilang saro pong public school teacher? Ay, eto sir, masayang masaya na nandito po ako sa classroom, nagtuturo at nagbabahagi ng aking kakayahan Yeah. para po ma-inspire pa yung mga estudyante natin na gumawa Opo. din ng kanilang Yeah. ambag sa ating lipunan. Yes, of course. Bako lang ika teacher na nagtutukdo nin mga academic subjects, kundi na-impress po kami kainin na nakaabot sa kaaraman kang City Division, kang Legazpi, and then sa Department of Education, na saro ka sa naka-discover nin sarong app para po ma-monitor ang basura. Inot ma'am, backgrounder muna, paano ka po nakaabot na-discover mo, na ikaw palang ki-app na available na pwedeng magamit kan mga estudyante ta? Okay po. So, ganito kasi Sir Henry, nung 2020, di ba nagkaroon tayo ng pandemic? Opo. So, sa totoo lang po, nagkaroon tayo ng lockdown at gusto ko pong gawin na paano ko kaya mapapatuloy yung environmental projects and activities ng Albay Central School? Kasi nagsimula po akong YESO coordinator ng 2018. Opo. Naging na po akong Asia and Pacific Green Ambassador ng YMCA. Nakapagpunta na po ako sa Thailand at tinuruan kami doon kung paano ituturo ang environmental education sa estudyante. Oho. At dahil nga patuloy yung programa namin 2018, 2019, nagkaroon po ako ng challenge na sabi ko, teka, paano natin ipagpapatuloy yung environmental education, especially na nasa lockdown. Ngayon po, dahil sa oras na nagkaroon ako noon, nag-open ang isang course sa National Geographic Society. Mas kilala po siya ng mga nanonood na National Geographic Channel. Yes. Actually, sa TV ko siya nahihiling. Opo. Okay. Oo. Ng training para sa mga teachers sa buong mundo. Nagkataon po na dahil sa mga pinasa ko rin po na accomplishments, Opo. naging Certified National Geographic Ay, wow. Educator ako po. Then, after nun, nagkaroon ng competition worldwide na magpasa ng isang project ang bawat educators ng paano ninyo ipagpapatuloy ang environmental education in a remote learning setting. Opo. And luckily po, out of thousands applications, I am the sole teacher from the Philippines na nanalo po nung project na ginagamit yung Marine Debris Tracker application. Okay. Nalaman ko po yan na application na yan kasi part siya nung course namin as a Certified National Geographic I Educator. see. So how Okay. are we going to apply it in our classroom? So parang tamang-tama, may pandemic, tapos may application. Yung Correct. application, pwede mo siyang gamitin Online anywhere. learning kita ka ito, Opo, di ba? Okay. Anywhere. Yun po siya. I So, see. So, ikaw po, National Geographic Certified Educator. ka. Tibayong ka, ano? Apera kang Doctor of Education ka Thank you pa. po. Certified ka pa kang, kang National Geographic. Okay. So, ang app po na na-discover mo because of that training and itong participation mo sa INDA, yun po na, Marine Debris Tracker application. Opo. Okay. Ano po ini, Madam? Sisay po ang naka-discover kayo ng Marine Degree Tracker application na ini? Opo. Ang gumawa po talaga niyan ay yung mga National Geographic scientists. Yan. Okay. So, gumawa sila ng application kasi po isang parte ng programa ng National Geographic is aside from educating people, Opo. they are supporting scientists around the globe. And isa po sa naging programa nila is to track the marine pollution. I So, see. nag-come up yung Okay. mga scientists na gumawa ng application where the people anywhere from the planet could participate in citizen science movement. Okay. Ito kasi, Sir Henry, na citizen science movement, they are inviting the public to engage Opo. sa data gathering. Yeah. So kahit hindi ka Yeah. scientist, pero nakikita mo sa community mo, pwede kang mag-participate. Pwede ka pala maging part ng research. See. Okay. So ganun po siya kaganda na application. Pwede kang contributor Yes po. sa data ng National Geographic. Opo. Itong mga Yes. scientists duman, pwede kang makakontribute kung anong gusto nilang mahiling throughout the world, di ba? Yes po, yes. Takwan siya. Iyan na app na. Marine Debris Tracker. Yan. Opo. Magayon. Sino po ang nag-gibok ang app? Opo, No. sila po mismo. Opo. Kung nakausap ko din po kasi mismo yung engineer nitong application, si Catherine Youngblood. And inspired nga sila dito sa naging marine pollution natin, specifically in Pacific Ocean. Opo. And
tamang-tama, nasa Philippines, malapit sa Yeah, Philippines yeah. ang Pacific Oo, Ocean. So, oo. nakipag-collaborate din sila sa atin. So, masaya Yeah. sila na isang public school, elementary pa, ang nakipag-coordinate sa mga scientists. Kasi Oo. gusto nila na as young as our learners, Opo. na-engage sa mga ganitong community outreach or involvement. Opo. Bago ma'am itanong sa iyo, Dr. Riniel, so process itong magagamit kang app. Paano ka po na-inspire na mag-join? Siyempre, kamo mga public school teachers, busy kamo sa academic instructions sa satuyang mga aki. Specifically, nasa grade 6 ka, nagutuklo sa Albay Central. Paano ka po na-inspire, aside from ito online ang klase, pandemic time, paano ka po na-inspire na na-embrace mo ini, na namuyahan mo po ini na environmental advocacy ini? Opo. Well, backstory lang po is, Oho. 2010 pa po, ay part na ako ng Young Men's Christian Association of Albay. YMCA volunteer na po ako. Oo. At isa sa mga advocacy ko talaga is yung environmental education, especially na naranasan ko mismo yung bagyo po dito sa Bicol, Yeah. na napakalakas. Nakalimutan ko lang po yung pangalan. Baka sisang, o baka rolly, o anyway, basta may bagyo. Sobrang lakas po ng bagyo. And doon ko po na-realize na, teka, nung aftermath ng bagyo, grabe talaga yung basura. Oo. And then, bukod doon sa basura, ano pa yung kailangan nating gawin to protect the environment? Although it is brought by climate change, pero isa yun sa mga factors na nag-aggregate ng climate change. So, Opo. yun, as young as I was in college, isa na siya sa advocacy ko na sana maging kahit papano, maka-contribute lang ako ng kaunti lang, ng kaya ko lang when it Tama, comes to tama. environmental Tama, action oo, po. So yun, medyo matagal na backstory. Oo. Tapos later on, yung mga activities ko na kikilala na rin, I was nominated to become a Green Ambassador in Thailand. Oo. So nagpunta po ako sa Thailand, na-train po ako doon. Then yun na po, after dinadala ko na po, lahat ng natututunan ko, binadala ko na siya sa school, sa community. Oh, so parang naging hobby mo di ba? Opo, yan. Ever since before, even nasa college ka pa, talagang parte na po kan sa nasa tama. In other words, mga tugang, ang manaro kay ning advocacy, dapat nagupoon sa puso mo, sa hilig mo, na gusto mo talagang gibuhon. Makayon po sinabi ni Dr. Riniel na maski diit lang na pagi, di ba? In a small thing o contribution na pwede mo magibo, paski diiton sa naiyan, makakatuwang ka sa di ba, sa environment. So ini po na sa imong pag-join diyan sa National Geographic. Paano madam ang kuan para mayroon ka bang parang responsibility or whatever, because ika po baga kuan ka certified National Geographic educator ka. Opo. May obligation ka pong iba aside from sa DepEd, lalo na po sa National Geographic? Yung time nung nanalo po ako nung sa National Geographic, and even I was certified, wala naman talagang written na parang kailangan ito ang gagawin mo. Ayan, para may obligation ka. This is your moral obligation. That's This is it. my moral Yes, obligation to yes. Oh. bring back what I learned. Tapos, isi-share ko siya sa community. Opo. At isa po dun sa ginawa ko ay, aside from the students, I also gave an orientation with my co-teachers Oo. so that they are also aware of the Opo. environmental practices that we are trying to impart to the students. Yes. Kasi isa lang po ako, Sir Henry Pero kung kasama ko yung buong Albay Central School, which is I am very thankful na very supportive ang school Yeah. head ko, ang mga co-teachers ko, nagawa namin i-implement yung activity considering that we have almost 2,000 students. Yeah. Pa 3,000 na kami noon. So, hindi ko kayang mag-isa lang. Yeah. Good thing, napaka-supportive ng aming community and even the SDO Legazpi City. Okay. Digin na po kita sa Dr. Riniel, sa Marine Debris Tracker na pigagamit tinungab. Pwede mong i-share sa listeners paano po sisay po ang pwede na mag-upload, tama ba ang term? Opo, sige. Upload o download mo na kaini, Opo. na-up na ini, or ito lang ba na dapat garing ngay arog sendo na educator ka mo, pwede na may karapatan na mag-download kang app na yan? Opo. Kaya gustong-gusto ko yung Marine Debris Tracker, Sir Henry, Opo. kasi libre siya sa Yan. Google Play Store. Walang bayad. Wala pong bayad. Ayan, And alright. iOS, kailangan nyo lang pong may Google account or Yeah. email account. And pag ginamit mo siya, ang kagandahan niya is good po siya for visual learners. Pag sinabi Okay. natin visual learners, yung especially sa mga bata, yung may mga pictures, Yeah. may Yeah. mga graphics, at easily mo siyang magagamit kasi
ang interface niya, para talagang naglalaro lang yung bata. Yeah, yeah. And the good thing about it, kasi alam ko naman po ang digital divide, hindi Yeah. lahat merong internet. Correct. Kapag nagkataon yung bata, gusto niya mag-upload ng data at that moment, pero wala siyang internet, pwede mo po siyang magamit offline. So gustong-gusto ko siya. Pwede siyang naka-store mo na Nakastore doon. po siya. Tapos kung Oo. nagkaroon ka na ngayon ng access sa internet, Pwede. that's the time na i-upload niya pa Okay. rin yung data na binigay mo. So halimbawa, in-upload mo siya ng September 5, nagkaroon ka ng internet ng September 6, September 5 pa rin siyang marirecord kasi nakalagay lang siya sa Doon sa storage. storage. I So see. napakaganda Okay. niya kasi sabi ko, it addresses not only na lahat ba may internet, lahat ba may gadget. Well, isa po yun sa naging sagot din na kasi isa po yun sa problema kasi hindi naman Yeah. lahat, sir, meron. Correct. So parte po nung napanalunan ko sa National Geographic, binili ko po ng tablets, 10 po na tablets, wow. and pinagamit Oo. ko po sa mga estudyante. Hanggang ngayon po, ginagamit po ng mga Iyo. estudyante. Okay. Although 10 lang siya, pero kung gagamitin namin sa klase, Yeah. at least Yeah. nagagamit na po sila. Yes, okay. Paano po ma'am ang paggamit ka ng application? Di ba na-install mo na sa imong cellphone o Opo. sa iPad o sa laptop, pwede siyang install. Pwede naman, sir. Sa laptop. Pwede mo siyang Pag na-install ma-access. mo na doon, paano po ang paggamit and paano siya magiging usable o contributor duman sa mga advocacies Opo. kang National Geographic? Opo. So doon sa application, ang basically na ginagamit siya, tinuturo kasi namin sa bata, ang kukunin lang doon sa Marine Debris Tracker application is, mayroon ka bang basurang nakita na out of place? Ibig sabihin na natin ng out of place, hindi siya nakalagay sa tamang basurahan, nandoon siya sa mga waterways. Then kapag nakita ng bata, pwede niyang picturean, pwede rin hindi niya po picturean. Tapos meron pong list doon sa application na halimbawa, nakita niya plastic bottle. How many plastic bottles? Ipipindutin niya lang 2 or 3. I see. Nakalagay na doon mismo. Hindi ka na mahirapan. Opo, hindi na. User-friendly. Opo. Okay. Picture lang din pati ang nakalagay. So, maganda kasi yung bata, hindi na siya mag-iisip. Para Opo. sa mga English language learners like Opo. us, may mga bata talaga na, ano kayang ibig sabihin nitong English na to? Hindi na siya mag-iisip. Kasi for visual learners, may picture Para may na din siya. may choices na Opo. ma-click na lang. Oo. Alright, I-click very niya kung ilan. Okay. Tapos, pag naklik niya na kung ilan yung halimbawa, nakakita siya ng 5 basura, as iba-iba, may plastic bottles, straws, disposable cups, magkiklik lang po siya ng submit. Okay. After clicking the submission, lalabas na parang may ticket na, thank you for submitting your data. We are sending this to our marine scientists. Okay. And Okay. mayroon siyang trivia na ito po ay mga nakaka-apekto pa or nakakadagdag pa sa garbage patch ng Pacific Ocean. So at the end, ang nakukuha ng bata, may trivia siya at may the end. education pa siyang Opo. nakukuha. May kwan siya, may learning siya. Opo, may Okay, learning kasi siya. may parang email back on sa email. Opo, Okay. yun. Wow. Tapos, nung time na po na ginamit namin siya doon sa project ko, di nag-coordinate po ulit ako doon sa engineer nga, si Catherine Youngblood, kung Opo. paano ko ma-access yung data. May mapa ng buong mundo, tapos zoom in ko sa Philippines, and particularly sa Legazpi. Nung isang araw pa lang namin siyang ginagamit, nakatrack na kami agad, sir, ng 3,000 plus na basura. Wow. So sabi, that was a learning point. Yeah. So, ginamit ko siyang learning moment para sa mga estudyante. So, imagine kids, dito pa lang sa Albay Central, konti pa lang tayo na gumagamit ng application. Yeah, We were able yeah. to track 3,000. Paano kung araw-araw natin to na basura? Correct. Oo. Tapos, hindi lang sa Albay Central. So, as a teacher, yun na yung nagiging springboard ko for discussion. Yeah. And Kasi may data ka eh. Opo. Validated data Yes, pati. opo. Oo. Yun yung tinuturo namin sa mga bata na they should be responsible also in giving the data kasi hindi pwedeng yung pindot ng pindot ka lang Yeah, kasi ginagamit siya ng scientist. And the Oo. good thing about it is very careful sila kasi binipicturean pa nila, sir. Yeah. Yan po. Oo. Yung data na collected kan mga estudyante, tama ba ang pagkasabot ko po, Dr. Riniel, na ang gamit niya is very important siya doon sa research Opo. kan mga scientist sa National Geographic. So meaning pag nag-send ka duman, talagang dahil siya magiging waste, dahil siya makakarawan. Magagamit talaga Opo. sa ang data. Part siya as Okay. database, Database, ng mga okay. scientists. And nakita ko nga rin po doon na Oo. nila ginagawa, sige, ano ang magiging program nila Yeah, after correct. this? Pag nasend ko na, halimbawa, nag-send ako, dami ko nang nasend, ano ang gagawin nila doon? Aside from yung data na yung gagamitin para sa
sa indang research, ano pa po ang iba na pwedeng magamitan? Opo, yun. So, di ba gagamitin nila sir yun na data, at the same time, doon na sila iikot para gumawa ng programs. Ayun. So, halimbawa, That's it. concentrated sa Philippines, or Oo. specifically sa Legazpi, napansin nila, ay, parang may problema Yeah. tayo dito. For example lang po, Yeah. that's the time that they will call again for project proposals. Yun. Yun na po. Correct, At the correct. same time, doon na ma-address yung local-based ang solution Oo. na ginagawa. Yeah. Actually, ma'am, yan ang follow-up questions ko sa imo. Siyempre, pag nag-send ka kay mga data, normally, ma-establish nila na ini ngayang part na ini may problema on garbage, something, collection, disposal, or whatever. So ito pala, pwede siyang magamit na data para sa project proposal. Yes po. And with that project proposal, makakatuwang kita kung anong pwedeng gibuhon sa lugar. Yes po. I see. Okay. Opo. Ikaw po, nag-try ka na mag-prepare kay araw ka na bagay, project proposal ngayon. Ano? Opo sir, Oo. marami na po akong activities na na-propose, and isa na nga po itong ICSGO na sinabi ko sa inyo, Okay. na recognized ni National Geographic. Oo. And after po nung activity, kasi 1 year po magra-run lang ng Yeah, program for 1 yeah, year, and the yeah. funding is also for 1 year. So I have to make sure na magiging sustainable yung project. Yeah, So correct. instead of doing it one time, big time, I created po a course in DepEd LMS, Learning Management System. Opo. Online siya, na kung saan kahit sino makaka-access nun basta may DepEd email address. Iyan, So, yun po, na-introduce ko na siya sa 4 central schools ng ng Legazpi City, and I'm very thankful of the support of the SDO Legazpi City. Opo. And hopefully later, kung kailangan ko pa siyang gawa ng research for policy brief, sana magawa ko po. Kasi this environmental education, hindi lang siya shoot for environmental education. We are tackling other competencies na rin po eh. Opo. And yun, sana magamit din siya ng ibang schools. Yun ang wish ko, sir. Yun Yeah, din ang correct, correct. hope Pero sa ko. Legazpi po, may na-share mo. Anong school po sa nahirasan mo na kayo ni? Dahil nga po doon sa Because of your dissertation. Opo, Okay. yung Ibalon Central School, Gugun Central School, tapos Okay. Bagong Bayan Central School, and Albay Central School, of course. Yeah, of course. So, Oo. doon ko po na-share yung application mismo. Opo. Paano siya ma'am nakakatabang para mag-reduce ng basura? Ining marine debris tracker. Opo. Okay. Basically, the Marine Debris Tracker application is for tracking lang. Okay. Pero the good thing about it is we make our students or even their families aware Yeah. of their plastic consumption Correct, or correct. their garbage consumption. So kapag meron na tayong nare-raise na awareness, meron na tayong kahit papaanong nagiging call to action. Yung mga estudyante namin mismo, ang mga magulang nila pinagsasabihan din na, Oo. mama, parang ang dami nung basura kung na-track this So, estudyante week. na ang Opo. nagkatawag Parang instruction sa baka parent, pwede ah. nating mabawasan ng konti yung mga ganito. Oo. Kasi paano po namin nalaman o paano ko nalaman, meron po kaming journal. So aside from the tracker itself, we ask the students to write a journal para Okay. may reflection siya. O anong meron dito? Tinrack mo yung basura. O anong meron dito? Anong natutunan mo? So doon mismo, nababasa mo sa reflection or journal sa mga bata na Opo. may awareness. And from that awareness, they are doing actions out of it. Oo. Okay. Balikan ko lang ma'am sa pag-download, pag-download. Kay po na mga mag-register and ma-recognize ka kang ma-recognize ka kang National Geographic na ka-contributor po. Ako kasi, yung part ko, Oo. dahil may, kasi sila sir nag-apply ako as organization. Okay. As parang project lead. So, pag hinanap nyo po yung Marine Debris Tracker at sinubmit nyo yung data, Oho. pag in-upload nyo po, makikita nyo doon, ACSGU. As in, I nakapangalan sa Albay Central see. School. Kasabayan Okay. namin yung mga malalaking organization sa Okay. buong mundo. So, may Albay Central. Opo, may Albay Okay, Central okay. School talaga doon na, eto, Ako man po sungaran mo nakasurat. hindi, hindi naman ako ganun, sir. Pinangalan ko talaga siya sa Albay Albay Central. Central, Diba, para pag-share mo makilala siya. talaga sa Albay Opo. Central. Very good. Kasi doon kumbaga sa buong Philippines, yung organization na yun, kami na, buong world, Opo, opo, world, opo. worldwide. Oo. Isa kami sa mga organization na part ng movement. Wow. So maganda, Oo. pag tinignan mo po yung part ng organization doon sa application, Albay Central nandito. Sa Legazpi yan, sa Bicol Opo, yan, Pilipinas yan. Opo, Oo. ganon. So, natatrack namin, nakikita namin yung kumbaga na data Yeah. na Yeah. nagamit. Okay, very good. So with that, anybody po ma'am, base po sa imong pagsasabi, pwede siyang maging contributor and Yes. they can be an advocacy, Opo. advocate.
o ito pong pinuunan mo, na bako man talaga siya ngaya exclusive ko ika ngaya recognize Opo. and pwede na Opo. mag-join po ang iba. That's the good thing about it. Kasi nga po, kaya siya citizen science movement. Opo. We are asking everyone to be part Yeah, of the yeah. science movement. Kasi lahat tayo dapat may ambag, may Okay. ginagawa sa environment. Kasi lahat tayo apektado later on. Okay. Paano mo po nagagamit so itong app sa imong ano po kayan learning methodology? Apo. Mabalikan po nato yan tod lang mga tugang nahapot nato kay Dr. Riniel Navarro. Totoo lang po magalipas kan mga patalastas. Hatod sa Indokang, Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa akong bibig, syerto na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Natatabang na puong baga ito. Sinda kita ika-ako biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKB, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa nin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado
Tornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Alright, mga tugang, balik po kita sa programang Kaya Digdi po sa DCGB with Dr. Rainiel Navarro, Master Teacher 1, Doctor of Education po kang Albay Central. Madam, Dr. Rainiel, balikan ko lang sa hapot kakasabago. Paano po ini nagagamit nindo sa sendong learning methodology sa lalo na sa grade 6, no? English teacher ka sa grade 6. Paano po nindo ini na share na garo daily nagiging parte kang pagtuklo mo sa mga estudyante? Well, as a global citizen education advocate, GSED advocate din po kasi ako, Opo. I make sure that my lesson is not only within the curriculum. Yeah. We capture what is happening in the society or in the community. So, paano ko nagagamit yung marine debris application? Sa klase ko po, more likely, I would like to emphasize on 4 C's: critical thinking, creativity, collaboration, and cooperative learning. So, doon sa creativity, doon muna tayo sa critical thinking, tinuturuan namin yung mga estudyante kung paano ba i-process yung data. I mean, ibigay yung data. Dapat responsible sila in sharing the data and understanding ano talaga yung hinihingi doon sa application. Yeah. For the collaboration part, kasi pwede nyo siyang gawin individually, Correct. pwede rin as a group. Yes, Ginawa yes. namin siya, sir, as a group before kasi not everyone has Parang a cellphone. group learning activity, Opo. ano? Okay. Hindi lahat may cellphone. Yeah, correct. So, kumbaga, or yung tablet na binigay ko, dahil 10 nga lang yun, mag-share talaga sila doon po sa tablet. Sa klase namin, nasa 40 plus kami. So, Opo. sa isang tablet, 4 ang gumagamit. Merong collaboration na part. And sa creativity part, kasi after na paggamit ng application, I ask them, now, you are aware of what is happening, you are aware of the plastic pollution, I want you to create a poster. Yeah. May option sila, sir, kasi meron kaming differentiation. May gumagawa ng poster kung magaling mag-drawing. Opo. Yung iba naman gumawa ng tula. Yan. Yung iba naman gumawa ng video presentation na pinost nila. Tapos parang nag-iingkanyo sila na alagaan natin ang environment. So maraming naging gamit. Aside from this is a 21st century skill na gumagamit tayo ng digital, ng technology. Opo. Well, ang gusto ko talagang mangyari doon sa marine debris application, hindi lang pag sinabing sa science lang siya. Pwede rin siya sa English, Yes, pwede yes. rin siya sa kahit ano pang subject, as long as matuhog namin yung learning Oo. competencies. Oo. And masayang-masaya talaga ako, sir, Yeah. kasi yung mga bata nakaproduce. Oo. Nakaproduce sila ng video, ng vlogs, nakaproduce sila ng drawing na pinost namin. And ito pong mga output, sa Sir Henry, Opo. i-share ko na po. Yeah, go ahead. Na-recognize po siya ng UNESCO APCU sa Korea Wow. nung pinasok ko po na itong mga bata mismo, they are leading the environmental education in our community. So na-publish yung ginawa namin sa isang website sa SEMA Academy sa California. So yun po, sir. Hindi lang siya nagtapos doon sa isang araw, 2 araw, 3 araw, but it is part now of our learning process. Yeah. Opo. Sa buong Albay Central po, ma'am, kumusta ang naging naging impact? Nung Yes. una, sir, kasi Oo. di ba nga pandemic siya. Yes, correct. Aminado naman po ako na it was a challenge kasi hindi kami basta-basta. Walang face-to-face. Opo, Oo. wala kaming face-to-face. We only talk with the parents through GCs and so on. So nung una talaga, ang na-access namin yung mga nasa online class. Yeah, correct. Yung mga nasa modular, hindi pa. Hindi pa po namin sila na-access that time. But when we were able to, kasi ginamit na po namin yung Facebook kasi Opo. halos lahat naman po may Facebook. Yeah, Halos lahat merong Facebook access or account. Nakita namin na doon sa isa naming session, umabot kami, sir, sa 9,000 engagement. Wow, grabe, Considering na 3,000 lang ang Yeah. estudyante namin, more likely. So Oo. sabi ko, that 9,000 is May not ibang part- Albay Central School Oo. alone. May na-encourage na iba. Opo. Oo. So, yun. Although naging challenge kasi lockdown, I think
we were able to get through it kasi supportive nga ang community na meron kami po. Okay. Thank you very much, Dr. Rinjan. Ini mga tugang na last part na discussion mi, tunuyo kong ipahudyan inita. Pikaparadangog ko si Madam Kasabago pa habang parigdi kami sa studio na siya saro sa mga winner, recognize siya kang National Geographic. Inigwa siyang ginanahan, no? Na-recognize ko kay Madam na bako na pigkapada ko akong talingan ni Madam. bako siyang makasadiri. Bako siyang ang bako siya selfish pag abot sa araw ka na bagay ta. So parte kan sa iya pong ginanahan sa National Geographic, pighiras niya sa mga estudyante. Pambihira pong mga takot ako nang gana sa kuya lang ini, di ba? Ano po Madam ang pwedeng tangible or intangible na nakuha mong prizes duman po sa imong panggagana sa National Geographic? Well, meron po kami talagang fund May fund. na pinanalunan. Okay. And dun sa fund na yon, tama po kayo, pwede Yeah. namang sa akin na lang. Correct, iyo baga, di ba? Oo. Kasi po, para sa pag-mobilize ng project, Yeah, so on, we also paid our speakers, nagbigay kami ng token, so on and so forth, and other miscellaneous events. Pero sabi ko, yung project, ano yung maiiwan after? Oo, di ba? And gusto ko may maiiwan sa school na hindi lang yung nangyaring event, kundi kahit halimbawa sir, hindi naman sa umalis ako Opo. or malipat ako sa ibang school, Yeah. may maiiwan po ako Yes. na pwede pa rin po nilang magamit. Kasi gusto kong mas sustainable ang project, sustainable ang activities. Oo. Yan po. Okay. Na-mention ka pong mga iPad, tama ba yun? Tablet po, sir. Tablet na pighiras mo sa mga estudyante. Itong 10 tablets pong ito, parte ito kan sa imong Opo. ginanahan? Kasi po, pera lang talaga yung napanalunan. So Oo. ako na po yung bumili Ka ng tablet? out of that Wow. po. Oh. Pwede pong masubli. Imagine, itong 10 tablets na ito, yung pighiras-hirasan kan mga estudyante Opo. sa activity na pigagamit mo. Yes, Very good, Madam. Opo. Magayon nun, iyan na sa imong nakuhan. Thank Anyway, kung alimbawa, mananggal kunday mo yan na i-share, tama ka po sa imong ideya na kung sa imo lang ito, paano na maghali ka? At least lamang, igwa ka kimahira sa mga aki. Okay, di, ano po, ang importante kay di mga tugang subak aside from itong learning duman sa paggamit sa app na ito, so paggamit kan gadget, di ba Madam? Sa paggamit kan gadget, parte kang learning activity. Kumusta po sa mga estudyante mo Madam Tabi? Sa grade 6 baga di ba? Di ba nag-ikot-ikot yan ya? Di ba na ibang teacher, ibang subject, di ba? Paano po sinda? Ano po ang naging proseso nindo? So halimbawa sir, pag sa klase ko may schedule kami na gagamitin yung tablet. So yung lesson plan, pinaplano ko yung unit. So Opo. halimbawa, this day ngayon, ito ang gagamitin natin. So doon mo na nakikita ko din yung sa collaboration. Yeah. Tapos aside from collaboration, makikita yung mga bata. Nagiging sila sa technology. Yeah. Kasi aminin po natin o hindi, Correct. although we are very tech-savvy na yung generation na ito. Hindi naman po lahat merong technology because of the digital divide. But yun, kahit papano, natutuwa ako na hindi lang puro larong application ang alam nila. May application sila na alam na with regards din po sa environmental education. Wow. That's something na additional bonus learnings, no? Opo. Bonus learnings sa mga akita. Okay. Sa school baga Madam, may yung tawag kan? Yes, oh, di ba? Opo. Yes, oh. And mandated yan kandi, pero dapat igwa ka yan. And aram ko po, every year, nagpapalita sa ibang officers na graduate, mina high school, mina senior high school. Kumusta po ngunyan ang Yes organization nindo? Paano po ito gari ma-incorporate sa Yes O activity na mga app na sa imo pong pinagagamit hali po sa National Geographic? Opo. Well, yung kagandahan sir ngayon, Opo. ako yung Yes O coordinator pa rin. So, Okay. kapag gumagawa kami ng mga action plan for the school year, we talk with the students. We identify first what's the problem. Opo. And by that, usually kasing lumalabas is yung basura talaga. So, naipapasok namin, ito, pwede natin gamitan to, i-introduce natin ulit para sa mga bagong pasok na estudyante, especially sa grade 1 and transferees na ito meron tayong marine debris application. This year, I'm hoping na mas magamit na yung course para mas buo yung konsepto namin when it comes to marine debris application. So, yun. Magkakaroon kami ng election ng Yes O coordinators, ng officers sa klase, sa school, Opo. rather. So, yun. We're hoping na aside from marine application, meron na kaming mga environmental action na more on makasasali pa. Kasi yung mga estudyante ko, sir,
i-share ko lang din po, Opo. I encourage them also to become a part of a volunteer community. Yung mga That's good. estudyante kong dumaan na sa akin as YESO, naging na rin po silang mga green ambassadors sa YMCA. Last time, Sandray Lita and Mark Faeldonia, grade 7 na sila ngayon sa Legasay. Ay, sa Legasay si Sandray, si Mark Faeldonia sa Pisay. Naging silang green ambassador in partnership with YMCA USA. Wow. Kasi nag-create din ako ng module for them. So yun, nag-coral planting kami, sir, sa Puro. Grabe, ano? Tapos, na-experience nila yun. Sabi nga nung mga magulang, Ma'am Rain, thank you kasi na-experience ng mga bata yung ano talaga sa community. Sabi ako din, thankful din ako sa YMCA of Albay kasi we have this opportunity to learn and we use the community as a laboratory for learning. Opo. Yun naman ang gusto ko, Yeah. na hindi lang tayo confined sa isang classroom. Correct. Oo. Naging green ambassador ka, ma'am, di ba? Sabi mo na naipadala ka naman sa Thailand. Pwede po may share mo. Paano ka po naging parte ka ito? And paano ka na-inspire na mag-join tabi as in ma-recognize ka na green ambassador? Well, yun nga po, sabi ko kasi volunteer na po ako ng YMCA of Albay since 2010. And palagi po akong nai-involve sa mga environmental projects through Madam Tin Aquino po, aming General Secretary. Tapos doon sa involvement na yun, dahil marami kang natututunan, nakakapag-produce ako ng mga projects and activities. And later on, na-recognize siya ng YMCA Philippines. And the YMCA Philippines nominated me to become a Green Ambassador. Yeah. So pinadala po ako sa Thailand for a training from nung May 2018. Then from that training, nagkaroon na po kami ng parang network of Green Ambassadors. So until now, Opo. meron kaming mga ginagawang activities. Yeah. Yun nga po, sabi ko sa inyo, sir, hanggang ngayon, involved pa rin po ako sa environmental education sa community naman with YMCA of Albay. And marami na kami, sir, nakatrabaho from YMCA of USA, Florida, Ann Arbor, Opo. even sa San Pablo sa Laguna. Yeah. They are partnering with us kasi isa po ako sa mga gumawa ng modules about environmental education. So yun, appreciate ng YMCA of USA yung nagawang module. Yes. Bako, tabi, Dr. Riniel Macangalas, kung pag-abot kang panon, maging high officer ka kang DepEd. Diba? Anyway, hopefully, sana. Ipangadya po si Dr. Riniel na mas mahiwas pa sa iyang maservihan sa Department of Education. Kuwan po siya, kadakul siyang mga ideya na dapat mahiras po sa tuyang mga kababayan. Okay, last na lang po, Dr. Riniel. Ini pong sa imong pinagigibo na properly coordinated po sa city government. Halimbawa, sa City Environment and Natural Resources Office. Siyempre, ang anuman na data na nagagather sa syudad, ma-reflect po yan sa satuyang syudad and sa opisina kan Endro. Ano po ang sa imong naging coordination sa inda? Kumusta po ang reaction ninda? Since ako nga po ay YESO coordinator at the same time Earth Savers Club coordinator, meron po kaming association sa Legazpi City with Ma'am Didin. Yeah. Si Ma'am Didin po. Yeah po. So lahat po ng activities namin and even the accomplishments are reported sa Senro. Kasi nga, ito din yung part ng city to recognize our efforts at the grassroots level kung paano namin ginagawa ang environmental education. And the good thing about it is last 2021, recognized po tayo, na-recognize po ako at ang Albay Central School for our efforts na nakilala naman ni Mayor that time. So, very thankful po kami doon sa part na yun. So, very good. At least po, aram ninda Opo. na igwakim mga tao na may mga advocasing araw kainin na bako lang ligi sa tuya, nakakaabot sa bilog na mundo, di ba? National Geographic. Paano mo madampig kuan? Medyo curious lang. Paano mo pigahalo ining pigigibo mong ini na parte kan sa imong pagiging volunteer? I'm sure na pag sa mga pig-intran mong anday, kada man ki support fund and DepEd, di ba? Personal mong kuan na yan, pinagigibo. Paano po pinagdi-divide ang oras mo with this advocacy and being a teacher po sa Albay Central? Being a public school teacher? Opo. Nabanggit mo nga, Sir Henry, kanina na pag gusto mo talaga, you find ways. Gumagawa ka talaga ng paraan. Ako kasi, sir, parang instead of doing other things, naging part na talaga siya ng hobby ko. Yung i-spend ang aking time na extra. Although kahit busy tayong kaming mga teachers. Iyo baga, dakulong ka mong gibo bati. Opo. I find joy in educating outside the classroom pa rin, especially sa community. Tapos iba yung saya na dala kapag
yung mga bata mismo, yung mga estudyante namin, natutuwa din sila sa outreach sa community. Kasi yun ang gusto ko yung hindi lang dapat sa curriculum yung alam mo, dapat kaya mong i-apply yung natutunan mo sa outside world. So yun yung motivation ko. Although minsan, challenging because of the time and resources because I'm using my own. Yeah. Naisip ko na lang, kasi ako sir, inspired ako ng story ng One Starfish at a Time. So Sige, yun yung- hahanap. Sige, madam. Ganun, nadangog ko na po yan. One Starfish at a Time. So yun yung teaching philosophy ko ever Apo. since. Yeah, Hindi ako okay. humingi ng kapalit. Correct. Makita ko lang Sige yung lang, estudyante trabaho lang. Oo. na nai-enjoy niya rin yung ginagawa outside, inside and outside the classroom. Masaya na ako doon. Opo. Kumusta ka po bilang bilang sarong individual, bilang sarong family? Ako po, I'm very happily married with RG Navarro. And may anak po ako, Okay. si Arky, grade Opo. 4 na siya ngayon. And it's also involved with my environmental efforts. Oo. And aside from that, nang natutuwa ko, sir, kasi nagdo-donate din po ako ng books. So kung may gusto pong magpa-donate ng books, I have partners from USA. Kasi po, sir, hindi naman po sa I'm also a Fulbright scholar last Okay. 2019. Ay, wow. Oo. I went in New York noong 2019 as a scholar. So nagkaroon tayo ng partners. Yeah. And now, they are sending books. And ako po, nagbibigay na rin ng books sa mga libraries, sa Opo. community hubs. Yeah. And even ngayon, kapartner namin ng BGMP Ligaw kasi humihingi sila ng books. So, as an individual, I find joy in doing this kasi sir, hindi ako mahilig lumabas. Hindi ako mahilig pumarty. Ang saya ko lang sir, travel. Kaya last time wala ako. Correct. Yun ang saya ko. Oh. Yan po na preliminary questions ko, hinapot ko po regarding family kasi usually pag mga advocates, usually may support ang family, di ba? So agom, arog sa imo na ipapasa mo sa akin magkiluway-luway. Gusto kong ito huguto na mas magiging maugma ang pagigibo kung ang pamilya may suporta. Opo, Kung daing pamilya ang suporta, daing support ang family, bala ka nga kang gusto mong gibuhon ka, ako nga iba man ang gigibuhon ko, di ba? Opo. Mas nagiging fulfilling, tabi, Dr. Rinyel. Opo. Oo. I'm very fortunate that I have a very supportive husband. Yeah, Kasi no. kung ako naniniwala naman ako na ako ay hindi na lang individual ngayon. Opo. Meron na rin akong kapartner. But the good thing about it is yung partner ko, yung husband ko, nakaintindihan niya na ito yung nagpapasaya Correct, sa akin. Kasi hindi naman ako mahilig pumarty. Ito yung trip ko sa buhay. Opo. Alright. So Aki, sabi mo po, Aki mo slowly nade-develop mo naman ang sa iyang interest Opo. pag-abot sa iyan. Mas magayon po na naipapasa, di ba? Naipapasa sa ta. Alright. Sige po, in case po dego ki mga gustong makipagtabangan, makipag-coordinate sa imo and maghagad nin ideas kung ano po ang sa imong pinagigibo. Paano po ka mo ma-reach out and ano po ang mga garing ngaya? Panuntunan mo para ma-share mo iyan. Bako lang sa mga schools, baka sa iba pang mga NGOs na nagdalangog mo niyan. Opo. Well, kung with regards to, halimbawa sir, gusto maging resource speaker, kung may mga training, ganyan, I'm easily accessible naman po. Pupunta lang po kayo sa Albay Central School or pwede nyo rin po akong i-search sa Facebook account ko or you can send an email using my name, riniel.navarro@deped.gov.ph. I am willing to collaborate po na lalo po na ang magiging beneficiary nito ay yung mga estudyante and the community. I'm really on that. Right now nga po is a marine scientist from Visayas is trying to contact me. Gusto niya din pong mag-partner kami. National Geographic Explorer din po siya. And ito yung sir, sabi ko sa kayo, hindi ko pa ma-reveal kasi we're still working on it. No. So, pero excited ako kasi may bago na naman po kaming gagawin diba? this year. Yes. Yun po. Abangan natin yan. Baka po sa susunod. Iyan pag-uusapan ulit namin ni Dr. Rinyel sa tuyang programa. Kaya, ini po na-advocacy mo kaya, madam, nagluwas last week. Naging guest ko ang taga Legazpi City Division, si Dr. Santi Aranya, and then may taga... Si Ma'am Tin po, from Si region. Ma'am Tin, sa Opo, region. very supportive po niya si Ma'am Region. Na-mention niya. Sige nga niya, ako napunta Opo. si Dr. Rinyel. And kaya, pag po kami nasa sharing mo po sa tuyang programa, makaka-inspire kitang masyado sa mga listeners. Hopefully po, sir. Yes. We can Ano po ang sa inspire. imo na mensahe sa mga listeners and viewers na po ngunyan, Dr. Rinyel? Opo. Sa ulit po, maraming salamat kasi nagiging parte po kayo sa pakikinig sa programang ito. Isa lamang po itong pagpapatunay na kayo po ay gusto ring maging bahagi ng malaking gawain natin para sa komunidad. Kung kaya ko po, sigurado kong kaya nyo din yan. Yes. All right. Thank you so much, ma'am. Ay, salamat mga kay
kanino ni principal, si Madam Ma'am Lara po. Lara. Bidbid ko yan, si Madam Lara. Opo. Anong first name nga ni po ni Madam? Ma'am Elizabeth Lara Elizabeth po. Lara. Hali ko na siyang ka-midbid. Pirmi ko siyang, maski mahiling ko siya sa tanda ko ang pandok niya. Opo. Salamat, Madam, sa pagtugot po kay Dr. Riniel na maging guest digdi po sa tuyang programa. And maski nanganay po siya may klase ko niyan, pero naggibo kami din paagi na maiheras po ang informasyon na ini sa tuya, gabos. Salamat po kasi nung pagantabay, and thank you po sa indong suporta sa programang ini. Ini po si Henry Maceda. Salamat po, maray na hapon po sa indong, gabos. Sa inyong nadango ang programa Kaya, abangan iraray sa masunod na Sabado sa parehong oras digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What a wonderful